how do you check. Uh, hello and good, evening sa inyong lahat and good day sa ibang lugar. And welcome po sa part 2 ng ating Revit from scratch to finish working drawing and presentation. <clears throat> so Revit from scratch, sa uh, magsimula po tayo sa sa isang references, mamaring images siya or maring cut file. Then, uh, gagawin po natin yung plano up to sa maging working drawing siya Tsaka yung presentation, i-render re natin sa pamamagit po ng V-Render Engine. So, ayan po. Welcome po sa part 2. And gagawin po natin ay magsisimula po ulit tayo ng content dun sa part 1. Kasi po nung nakaraan, medyo walang audio yung part 1. So, gagawin natin ulit para sa part 2. So, yun po. So, ayan. Uh, Nood lang po kayo habang pinaprepare ka yung ating uh, setup. So, bago po yon, check muna natin ang ating... Hmm, um, kukunin ko lang po yung link. So, ang lang po ng konti. Hmm, um, kukunin ko lang po yung link. So, ang lang po ng konti. Um, kukunin ko lang po yung link. So, ang lang po ng konti. So, may medyo, medyo mabagal lang po ng konti ang ating streaming. Ayan. Pero working po. Pati audio, working na rin. So, ini-edit ko lang po yung description, ng link natin. So, ayan. Ayan. So, okay. Please ko lang po yung ating uh, link ng video. So I po. So magki-type po natin ngayon ay may counting configuration. Yung pong inserting image ay hindi na natin isasama. Uh, ano na lang po ngayon? Uh, inserting ng card file or card link. Tapos sa uh, grading level, babalikan natin. Column, wall, levels, elevation, section, doors. Pero sa doors po, meron tayong another topic, door family creation. Tsaka sa windows, windows family creation. Then component, gagawa rin po tayo ng in-place component. So, yan po yung magiging topic natin along the way para sa part 2. So, ayan. So, samahan niyo po ako and welcome back po. So, ayan. So, back ko nito 'tong ating uh, screen. Yan. So, binalik ko lang po 'yung screen natin. Tapos uh, activate ko 'yung ating uh uh stream yard. Ayan. Okay. So, eto na po 'yung Revit ko. naka, naka open ko na. So, pupunta po ako sa new file. Ayan. So, kuni ko po ay architectural template. Ayan, metric. Kung hindi naman kayo... Okay, so puntahan po natin to kasi wala tayong audio nung nakaraan. So, babalikan ko lang po yung pag-create ng template. Or pag-activate uh, ng template. So, ginagawa natin, normally is new. Tapos, ito, uh, kumukuha na yung template dito. And what if nga wala dito yung template? So, ang gagawin natin ay ganito. So, punta tayo. Press lang natin itong arrow, left, para pumunta dito tayo sa interface na to. Then, file. Tapos, option. Then, balak natin ay dito ilalagay yung ating mga template para automatic siyang nakaredy anytime. So, tanggalin ko po muna yung uh, architecture or template natin since yung papaltan natin. Then, okay, dagdagan natin ng construction template. So, ito ang Assuming po na wala itong tatlo. One, 2, three. So, dapat may matirang isa yan. So, kung sa content page. So, ang gagawin nyo lang po, punta kayo ng browse dito. Oh, sorry. Click nyo po yung paratip sign, add value. Tapos, pupunta po yan sa uh, desktop, sa may computer ninyo. Uh, drive C, program data. Yung program data, uh, by default, nakatago po yan, yung file na yan. Kasi po, system file yan. So, para makita yung program data na yan, punta po kayo ng inyong may computer. So, halimbawa dito, drive C view. Tapos ito po, i-activate nyo lang hidden item dito. Ayan. Para para makita nyo po yung program data. So, so ngayon po ay tinago natin. Ayan. So, view, then program, uh, hidden item. Makita nyo din yung mga hidden file. Kung di, wala naman dito, assuming na naka-Windows 8 kayo o Windows 7, punta kayo sa file, then makikita nyo dito sa baba, organize. So dito hindi ko makita kasi ano siya naka Windows 10 kasi ako. So meron kayo makita dito, File, Organize. Ayun, 'yun. File, so, Organize. So yun, makita makikita niyo doon. So ito na 'yung Program Data. Sunod, note, balik tayo sa ating uh, Revit. So ito na po 'yung Program Data, then Autodesk, RPT, to, then 'yung ano niyo, version ng Revit, so 2020. Then, family template. May dalawa po yan na family template tsaka template. Buksan natin parehas. Ang template, ang laman sa loob ay mga, eto. Yung mga ginagamit natin. Yung isang family template naman, mga family naman yan. Ayan. Nagkabalik so, na daw So, template. Tapos, kunin natin ay metric. Para siguradong metric yung kukunin natin. Then, assuming wala ito, delete natin. Ayan. Kunin natin, kunyari, ay kasi idagdag ang mechanical open. Yan. Gusto nyo yung idagdag ang electrical. Ayan. Gusto nyo idagdag ang sanitary. So, plumbing. Ayan. Dagdag ang structural. So, ayan po. So, ayan na yung uh, mga item. Assuming yung structural, tanggalin muna natin. Ha? Ayan. Okay natin. So, ganun po yung pag, uh, paglalagay ng directory natin para maging permanent yung template ninyo. Kasi pag dito kayo kumuha sa file, tapos new, tapos project. Tapos maghahanap kayo dito ng template. So, assuming wala dito, then browse kayo. So, assuming structural, lagay natin, ayan, open natin. Then, okay. One time lang po, ayan, yung pag-open nyo lang. Pero, normally, wala po yan doon sa ating file list o doon sa template list. So ito, naka-structural tayo ngayon. Pag in-open natin, or kin natin yan, pag nag-new uli kayo, wala, natin, wala pa rin yung structural doon kasi one time yun lang na ginamit dito. So, yun po ang ibig sabihin ng uh, pagkakaiba ng dalawa. Yung pag dito ka naglagay ng template or kinulog nyo doon sa main dito sa ating directory. Option, tapos sa uh, file location. So, ilalagay na natin dito yung uh, structural para permanent na siyang nariyan. So, ayan. Tapos, create tayo ng architectural template. So, okay muna natin. So, file, new. Kaya project, tapos architectural, or, or construction default, then okay. Tapos gagawin natin siyang architectural. Um, Pagkaiba lang naman yan, ito yung nilagay natin before, hindi na natin natanggal. So, babaguhin ko na ngayon, ayan. So, delete. Ayan, delete. Ayan, wala na siya ngayon. Ayan, so wala na siya ngayon. Tapos, balikan natin yung ating level. Ito. Ayan. So, okay na dito. North. So, wala yung north natin. South. Meron. West. Meron. So, ano wala yung sa north side? So, bakit kaya? Check natin sa ground floor. Ito yung north side natin. Papansin niyo po, ito lang yung range niya. Tingnan natin iba. So, wala yung range. Hindi pinakita. So, dito, ito kasi yung range lang natin na nakalagay dun sa ating elevation. So, kukunti kaya hindi makita lahat ng item. Okay, so delete na, na muna natin to para alam na rin mag-change. So, pwede i-copy to. Bawa, ito, copy. Copy ito. Kaya, punta don, Tapos, i-reverse nyo lang po yung arrow. So, highlight yung marker. Click yung arrow. Unclick yung isa. Yan. Uh, view south one will be deleted. So, ito na yung magiging bago. So, makikita nyo dito sa baba. Ito yung elevation 5D. So, pwede nyo i-rename. So, rename. Tapos, siya yung gawin natin north. Ayan. So, check natin. Uh, east side. So, ayun yung east side. North. So, ayun. Wala pa rin yung north. Hindi na, ano. <laughs> hindi pa rin na, na, nalagay. Okay. great for ulit. So, okay. Anyway, for the time view pwede rin dito, uh, elevation tas lagay natin dito ayan, so pwede nyong uh, rotate, pwede i-activate nyo lang tong parting na rito ayan, check natin yung itong side na to. double click ayan, so wala pa rin po uh, balikan natin yung ramp floor hilahin natin to ayan ayan para, or delete na natin. Oops, oh, sorry. Nag-delete pala. So, delete natin or i-prolong natin or whatever. So, ayan. Okay. So, okay, check muna natin. Elevation D. Ayun, meron na. Nag-activate na. So, ginawa lang po natin yung ano, yung marker niya sa elevation kasi masyadong malapit yung kanina ayan nawala na oh hindi layo natin so ayan nawala na hindi na makita kasi temporary lang yun so inilayo lang natin yung ito ayan ayan so yun inilayo lang natin para makita yung item so rename na natin tapos gawin natin north ayan so meron tayong check double check ulit north west south east so kumpleto lahat so tanggalin na natin ibang item para hindi masyadong mabigat sa ating computer. Yung previewing natin, ayan. Okay, so back na tayo dito sa ating ground floor. So ang gawin po natin ngayon, uh, nung last meeting, uh, nagkaroon po tayo ng, ano, ng referencing pero image ang ginamit. So, since walang audio ng nakaraan, ibabalik natin yung reference image kung paano tayo magre-rescale. So, check natin yung unit, QN. Uh, so naka po tayo. So, insert natin yung image. So, punta tayo ng manage. Tapos image. 'Yon, manage image tapos uh Okay, insert architecture or insert. Yun, insert. Tapos image. Tapos kunin natin yung file. So sabihin natin na sa uh, may desktop yata or may computer or uh, check natin kung sa kung nailagay. So check natin sa may picture. Ayun, first floor. So open natin. Kasi po, ang image kasi, pixelated na siya. So, definitely yung size niya ay may, pag, may ka kaibahan na mangyayari. Hindi na katulad ng ng, vector o ng CAD file na, na preserve yung, ano, yung dimension. Kasi nga hindi siya pixel, pixel. Ang image, pixel. Kaya mahirap i-fix yung dimension. So, since ito, gusto nyo i-trace kunyari yung plano. So, i-modify natin. So, check natin yung 1320. Since nakamillimeter tayo, kaya magiging ano natin ay 13200. So, ang dimension po ay hindi gagana kung wala tayong object. Kaya, kaya kala natin, parang AutoCAD, pag-click natin sa line, papunta sa kabila, walang, hindi maklik. So, ang gagawin natin, kikrate po tayo ng model line o temporary line. So, click natin dito sa one point. So, dito. Next, uh, i-offset natin ng 13.2 or kung millimeter, 13.200. So, ayan po, offset natin to So, ayun, yung 13, 200 natin. Para mas sure, check natin yung dimension. So, ayan, 13200. So, po ay kailangan natin i-scale itong object natin. So, ang gagawin, highlight mo yung object, punta kayo ng scale under ng modify. So, ito yung scale. Puntahan nyo itong reference line mo, 1. Papunta doon sa second. Doon muna doon sa image na reference natin. So, ito, yung line ng 13.2. Click. Papunta doon sa in-offset mo na line. So, ayan na po yung 13.2 na pwede nyo nang pwede nyo nang gawing reference sa pagpaplano. So, ayan. So, tapos ito, trace na lang. So, yun po yung naging procedure natin ng last meeting. Pero ngayon po, tatanggalin na natin to Mag-autocad naman tayo ngayon. So, burano lahat. And to be sure, put tayo sa manage image ito pa rin yung floor plan. Delete lang natin sa screen pero nasa database pa po yan. So, ayan. Pumunta po tayo ng modify, manage, modify, ah, import, insert, menu, import tab, manage, tapos na ano pa yung image natin, delete. So, yun po yung paggamit ng reference image kung paano natin i-scale. Ngayon po naman, CAD naman. So, import CAD. So, ito yung ating uh, ang project ko ay nasa may document, yung house. Tapos, sabi dito, preserve, color, and so on, origin to origin. So, wala akong babaguhin for the meantime. Then, open. Ayan. So, ito na po yung cut file. And, uh, pwede natin i-trace. It so, pag insert po ng cut file, naka ano po yan, naka push. Naka, naka fix, kumbaga. So, pag hinahilite mo yan, hindi, hindi niya po yan maimumove. Ayan o. So, pag hinighlight mo yan, may lalabas sa push pin na tinatawag. Ito yon. So, i-click na yung push pin. Ayan, para ma-move nyo yung uh, inyong cut file. So, ilagay natin dito. Ayan. And Since madit yung plano, pwede mo nang i Or later na lang yung elevation marker natin. May, may kinalaman po kasi yan sa, uh, sa extent ng pin natin pagdating sa floor plan or pagdating sa sheet sets natin. So, anyway, later na natin i-move. Then, ito na po yung ating plano. Then, lakay natin ng konti ang scale. So, ito po yung scale na nasa baba. Preview ay 1 to 100. So, gawin kong around 150 para medyo lumaki naman sa screen. So, ayan po. Or, kulang pa yata. Mga 25. Okay, done. So, create po tayo ng uh, grid. So, architecture, grid. So, pwede nyong click-pick line. Ayan siya, oh or mag-create ka ng panibago. So, pick line na lang gagawin ko since meron akong reference. 1. ayun na po. So, medyo malit yung ating bubbles kasi nakasaka 125 tayo. Kaya natin 1 to 50. Ayan, done. One, uh, one, grid 1. So, double click natin. Gawin natin A. Ayan. Then, sunod ulit. Ngayon, ang technique po ngayon, uh, instead na pumunta kayo ng architecture, you know, then grid, pwede niyong i-click niyo yung grid na ginawa nyo. Click, right click, then create similar. Para mas mabilis yung dating ng ano mo, command. Kaya B, C, D. So, meron tayong column. Tapos, sa kabila, ito naman. So, kaya. So, ito ay number 1. So, double click. Kaya ting 1. Tapos, click ulit yung grid natin. Tapos, sa uh, right click. Oh, sorry. Click in grid. Right click ah, sorry. Ayan, active pala yung command tab. Nati pa tayo. So, click na natin yung line. Ayan, 2, 3. Tapos ito yung 4. Ayun. Ito ay 5. Tapos uh, ito ay 6. So, paano natin ililipat yung bubble papunta sa kabilang side? I-click nyo lang po yung bubbles. Merong tick box na tinatawag tanggalin natin po yung tick box. Untick yung part na yon Then, sa kabilang side natin itick. So, ayan po yung 4. Ganun din sa number 6. Untick. Tapos, tick sa kabilang side. Ayan. So, ganun lang po yung pag-relocate ng bubbles natin. Yung designation. May pag hinalit po yung grid, may lumalabas po na ito, naka-lock. So, ibig po sabihin niyan, itong, ito, yung tracking niya is uh, active. Na pag binubo mo isang grid, Sama-sama sila. So, yun po yung inter uh, ibig sabihin ng lock na yun. So, mabawa dito sa taas naman. So, highlight natin yung grid. Ayan, nakalock din. Yung 3D naman ay ayan, 2D element. Uh, ano po niyan ay sa elevation o sa section, makikita yung grid. Ito. So, gawin din natin yung 1 to 50. Para, ayan. North. Ganun din. 1 to 50. South. Pasto 50. Although, later on naman, pwede mong baguhin yung scale. So, yung north na ko, wala yung grid. Do. Ayan. So, bisitahin ulit natin yung ground floor. Tapos, bisitahin uh, natin yung elevation marker. So, ayun po yung marker natin. No. Hanggang dito lang yung view niya. Yung naaabot ng view niya. So, baguhin natin. Ayan. Click ulit. Ito. So, ayan check natin sa north side. Ayun, wala pa rin. So, baka hindi lang nagre-refresh. Okay. So, haya muna natin. Troubleshoot natin later. So, ilapit ko lang po muna yung ating ma elevation marker kung saan natin na uh, dapat uh, gustong ilagay. Huwag pong masyadong malayo kasi yung extent ng view natin. Ayan. So, okay na yung grid. Meron na tayo. Ayan. Okay na lahat. Sunod po ay level. So, tingnan natin sa elevation, east side, kunyari. So, ito po yung level. So, nakaragay dito, second floor. Ang bahay pong ginagawa natin ay ground floor lang. So, kaya nating roof beam na lang po ito. Roof beam level. Ayan. Roof level. Roof beam level. Ayan. So, nakalagay ay 3.5. Mamaya makikita natin kung gano'ng kataas. So, meron dito ay one step. 2, step 3, 4. So, meron tayong 0.1, 2, 3, 4. So, yun po yung ano, uh, gagawin natin. So, kung, kung masyado mababa yung 0.1, so, 1.175, uh, one seven five, so, ganun yung case. So, mamaya natin tingnan po yung part na yun. Okay, so, create po tayo ng wall or column muna. So, ito yung column natin. Create tayo ng architecture, column, architectural. Tapos, rectangular column. So, ito po. Click natin. Tapos, modify natin. Edit type. Huwag nyo pong i-modify imo agad-agad. Duplicate nyo lang. Tapos, sabi natin uh, 200 by 300. Then, okay natin. Tapos, ito yung baguhin natin yung depth. So, 200. Tapos, 300 naman dito. So, gala po mag-create ang column. Ayan. Tapos, rotate natin. So, click. Ayan. So, ayan na po yung column. Copy natin. Ayan. So, papunta rito. Multiple copy. Ayan. One. Two. Three. Ayan. So, ayan na yung column natin. Four. Ayan. Para makita nyo dito, pwede nyo ipakita dito sa realistic or shaded mode. Ayan yung column. Tapos, copy natin ang buo. Ayan. Tapos, copy click tayo dito sa grid number 1, papunta sa grid number 2. Papunta sa grid number 3. Kaya papunta sa grid number 5. Yeah, yeah. So ayun, Medyo halangan dito, so i-move imo natin 'to dito. So 'yung pagmo-move uh, pwedeng i-align nyo papunta rito or pwedeng i-move. So meron naman siyang uh, hawakan dito. Ayun, so. Kung align naman gusto nyo, ando natin. Ito yung column, align. So, click. Unang pupuntahan muna, then yung i-move na column. Ganun din dito. Ito yata yung tama. Tapos dito. Ayan. So, done. Dito, medyo, ah, dito. So, kailangan pa natin dito mag-copy. Okay, copy pa tayo dito. So, highlight natin yung object. Ayan. Tapos. Eh, sorry. Copy. Highlight yung object. Ayan. Nabigtay chat ako. Ayan. So, copy. Ayan. Tapos, click yung grid number 4. Papunta ang grid number 6. So, ayun ang column natin. So, check natin sa 3D. So, ito po yung 3D natin sa task view. Then, 3D. Or, dito tayo sa quick access toolbar. Meron din 3D tools doon. Ayan. Ayan. So, ayan yung ating uh, column. So, di pa natin na-check kung gano'ng kataas yung column. So, nakalagay dyan, top level, roof beam level. So, okay na po yun. Balik tayo sa ground floor. So, wall naman tayo ngayon. So, unahin natin dito sa may part na to. So, architecture, wall. Tapos, create tayo ng panibago. Nakalagay generic. So, click muna natin. Tapos, pwede kayong mag-click ng by line or by wall or by pace. So, line na lang. So, ito. Tapos, ang reference mo ay center line. O so, sabi natin uh, core exterior or penis exterior. Then, unconnected, sabi natin root beam level. Offset, chain. So, tanggalin ko muna yung chain. So, click. Papunta ron. Up. Uh, ulit. Ulit. Ayan. So, click. Papunta dito. Kaya, so ayan na po yung wall natin. Tanggalin ko lang po yung shade mode. Uh, say warframe. Check natin sa 3D ulit. So ito na po yung wall natin. So may question dito. Pupunta tayo sa ground floor ulit. Actually, pwede tayo mag-create ng panibago. Uh, generic. So edit natin yung ginawa natin. So duplicate. Then sabi natin yung CHB. Uh, CHB 150. Okay. Tapos sa uh, structure edit, yung 200 yun natin, 150. Okay natin. Okay ulit. So, yung iba, uh, naglalagay sila ng finishing. Pwede naman po yun. Walang problema doon. Tapos, sa, uh, so naglalagay ng finishing and so on. Naglalagay ng 25mm both side para sa clustering. Uh, in, in my case po, uh, separate ko inilalagay ang finishing. Kasi unang-una, papaano kung yung wall mo ay nasa loob ng kisami? Part siya ng loob ng kisami. So, yung iba like kasama sa plastering 'yon sa computation ng ano, ng materials. So, kung gusto niyo okay lang, kung hindi naman okay lang din. Pero sa akin ang par, ang kong mangyari, iba ang paglalagay ng finishing para sa akin. Iba 'yung gagawin ko. Kung gusto nyo lagyan, punta ulit tayong ground floor. Edit natin yung wall. Tapos edit type. Ayan. Punta nyo lang yung structure. So, gawa po tayo ng pangalawa. So, gawin natin itong uh, rename ko lang po ito. Width. Uh, with. Uh, duplicate ko lang. Ayan. Tapos sabi nating with finishing to. Ayan. With finish. Ayan. Para malinaw. So, ayan na po. Then, edit type. Punta kayo dito ng insert. Ayun na po. Then, sabi nyo dito sa function, finishing. Tapos, category, uh, yung pong materials niya. So, sabi mo, concrete. Ayan, naghahanap po siya ngayon. Nag-browse tayo. Pindot ko yung browse button. Ayan, tapos sabi natin concrete. Ayan. So, naghahanap siya ng concrete. Ceramic tile, concrete, uh, render page mo, and so on. So, ayan. I Screen na lang siguro. Okay. Okay natin. So, ayun. Tapos yung thickness niya, sabi natin 25. And, okay. Done. Tapos, isa pa uli, para sa kabilang side naman. So, ayan. Ilagay natin sa pababa. Down, down. Then, call out natin ng finish ulit. Ayan. Ibig sabihin parehas. So, 25. And dito ay concrete din. So, karoon po yung paglalagay ng ano. Ayan, concrete, uh, finishing sa wall. Okay natin. Okay uli. So, ito na po yung may finishing natin. Pakita natin sa ating uh, view. Pine natin. So, ito na po yung nakita nyo. May finishing. TL natin. Fourth line. Ayan. So, nagkaroon ng uh, double line. Ibig sabihin para sa plastering. TL uli natin. So, yun yung po ang magiging problema nyo doon. Isa pa, pag uh, sa wall, ito yung ito yung wall, ito yung column. So, ang dating po niyan, yung wall niyo walang plastering. Kasi po ito yung naka ano eh, yung naka-expose sa wall niyo. Yung concrete niyo walang plastering. Although hindi naman pina pinaplasteran. Pina Pero minsan depende sa construction kung gusto nilang kung makinis na yung column, hindi na pa-plasteran. Pero kung hindi, kailangang hilamusan siya ng concrete. So, ganyan ang magiging case. So, balik natin sa 150. Ayan. Doon sa original natin. So, ayan na po yung original natin. I-shade mode natin. So, user na po yung kung, kung gusto nyo lagyan ng finishing. Wala pong problema. Pero, para sa akin, hindi advisable lagyan ng agad ng finishing ang wall natin. I-separate natin ang finishing. So, ganun yung case. So, later natin lagyan ng finishing para makita nyo yung technique. Okay, so meron tayong wall. Pakita ulit sa 3D. Ayun na yung wall natin. So, lalagyan natin along the way. Ground natin. And later on po, ituturo kayo ng pagwa ng partition wall na tinatawag. O tinatawag nating gypsum board wall. Normally, ang gypsum board nyo dito ay ano lang siya, may thickness. Pero yung framing ng gypsum board, yun po ang hindi pinapakita. Uh, later on po natin itatakal yung part na yun. Okay. So, back tayo sa column. Isa wall. Sorry. So, technically, click nila yung wall. Right click. Tapos, create similar. Ayan. Tapos, pick line or create tayo ng line. Ayan na siya. Oh. Dito tayo kiklick sa kabila. Reverse kasi yung ano natin. So, dito tayo. So, one. So, i-chain na natin kasi dugtong-dugtong na siya. So, eto. So, click. One, two. Papunta sa kabilang side. Three, 4. Ayan. Ito po yung gagawin natin ng component. Uh, ito. In-place component gagawin natin. Ito yon sa kabila. Pero component dito, ayan siya. Model in-place pala, sorry. Model in-place component para dito sa cabinet. So, wall ulit. So, click natin yung wall. Right click. Create similar. Para mas mabilis yung command. So, ayan. Click. So, escape. Click naman tayo dito sa kabilang side. Ayan. Click. Tapos dito. Click ulit. Ayan. So, done. And dito naman. And para dito. Okay. So, may issue po dito ah. Kasi 150 yung nasa labas. 100 yung kapal ng CHB sa loob. So, pakita rin natin yung paano yung procedure doon. So, dito ganun din. Diretso lang. Kayaan. Tapos, kayaan. So, dyan na po tayo sa wall, sa external wall. Tingnan natin sa 3D. Ayun yung mga wall natin. So, interior naman tayo. Pero bago yun, uh, iset muna natin flooring kasi may issue ang flooring natin dito, naka-elevated. 1, 2, 3, 4 step. 1, 2, 3, 4 step. So, apat na step po yung kailangan natin doon. So, apat na step. So, assume natin ang per step ay kita natin yung calculator. Ayan. So, gagawin natin ang first step ay 175 uh, lahat. So, create tayo. 175 times 4. Ayan, four. So, ito yung flooring natin, 700. So, create tayo ng 700. So, magkakaroon tayo retaining wall. Pwede magkaroon ng retaining wall. Or, wall na rin, tapos tatambakan na lang. Yeah, pwede, kahit na naman alin doon, pwede doon. So, bago yon mas maganda mag-create tayo ng, ng, ano, ng level. This side, so, kasi ito, ground floor. So, sabi natin, i-rename natin to. Uh, rename Oh, sorry, double click. Tapos sabihin natin, uh, natural ground. Uh, natural ground. Natural ground. Ayan. NGL lang Kulit ni sir. Ano? NGL lang Ayan. NGL. Ayan. Tapos, yes natin. Tapos gawin natin, instead na, ito yung issue naman sa level. Pag nag-create tayo ng level dito, so assuming dito level natin. Ayan. So, wag natin isagad ng dulong-dulo kasi ito lang ang elevation natin. Eh. Tapos, the same din sa grid na yung kung gusto mo yung marker niya ay dito o sa kabila, i-click nyo lang po yung box. Tick box na tinatawag. So, ito na siya. So, level 7 na kalagay. Sabi nating finish ground floor. Finish floor line. Ayan or ground floor, whichever calling gusto yung maging commander. So, NGL, so sabi natin ay 700 dito. So, lagay natin 700. Ayan. May default, ano yan, magiging blue. Ibig sabihin, available yung grid na yan. Ibig sabihin, available yan dito sa ating mga project browser. Kaya, finish ground floor. Sabi natin, ground floor na lang. Noble click, ground floor. Ayan, ground floor. Yes natin. Ayan. So, ayan po yun. Okay. What if kaya kinopia natin yung original o or yung default grid? So, di-delete ko lang to. Kakapi ko muna yung text. Tapos, so, i-delete natin. Delete. So, okay natin. So, mawawala dito yon So, ito, i ko ngayon. Yung grid line. So, copy. Click. Pagkita sa taas. So, sabi natin yung 700. So, ayun. Nakalagay level 8. So, i-rename po natin yan. Ayan, ground floor. Done. Nakita mo yung kulay, kulay black. Yung blue ay, yung blue ginawa dito sa mismong toolbar. Pero yung ground floor, kinapin natin yung existing na level. So, ano ang intonation? Ano ang ibig sabihin nun? Pag tinignan mo yan dito sa ating project browser, nawawala yung ground floor. Ayan. Hanapin nyo dito, wala yun. So, hindi makikita. Kahit sa ang level, north, south, west, So, ayan. Hindi makita yan. Hindi makita dito. Pero narito yung kulay black. So, anong dapat natin gawin para makita ngayon dito sa floor plan, dito sa project browser, yung ating ground floor level. So, ang gagawin nyo lang po, uh, meron kayo dito sa, anyway, check natin. View. Meron kayo makita ang under ng view, create. Under ng create, meron plan view. So, i-click nyo lang po yung plan view. Kaya po yung floor plan. Tapos, ayun eh, na po yung ground floor. Ito, itong ground floor na to, ito yung nakita nyo dito ngayon. So, e okay nyo lang po. Ayan, mag-appear na dito yung ground floor sa project browser. At the same time, yung elevation niyo hindi na siya kulay black, kulay blue na po yan. So, yun po yung uh, ibig sabihin ng part na yan. Ibig sabihin, hindi pa siya nagre-register as view doon sa project browser niyo So, ganun yung case. Okay, so back tayo sa ating plano uh, plan. No? Ayan. So, may issue pa dito. Yung north, yung mga items sa north ay hindi pa nakikita dito. Ayan siya. Kinopia lang kasi natin yung north. Kung matatanda. Ah, anyway, may issue dun sa ano, kinopia natin yung north side. Anyway, mamaya makalalaman natin. So, palik tayo sa ground floor. Ayan. So, ang technique po dyan, kasi pag tingnan niyo yung floor plan, nauna yung ground floor bago yung NGL, tapos root beam level. Kasi po, ano yan, naka-alphabetical. So, ano ba yung gusto nyo gawin? Ang ginagawa po ng iba, nire-rename ito. Ang ginagawa ng 1. NGL, gagawin 1. Ground floor, gagawin 2. Dust, ground floor. So, depende, depende sa inyo kung anong gusto nyo dito. Ayan. Okay. So, back tayo sa ating ground floor. Ito yung ground floor natin. Ito naman yung NGL natin. Ayan. So, pwedeng uh, yung ground floor ninyo, etong uh, yung wall sa ground floor ay i-fix ninyo papuntang NGL. So, wala pong problema doon. Okay, punta natin sa isang elevation. Highlight natin lahat ng wall o lahat ng ground floor. <coughs> Sorry. Lahat ng wall. So, hanapin. Ito yon. So, highlight o select all. Ayan. Ayan. Tapos, punta kayo ng base constraint. So, naka-NGL, natural ground line. So, tama po yon. Check natin sa elevation. So, ito yun. Tama naman siya. So, wala namang problema doon. So, tama naman yung wall natin. So far, okay naman. Uh, back tayo ng ground floor. Ayan. Gawa tayo ng flooring. So, ipakita natin dito yung uh, AutoCAD file. Kasi po na nilagay natin sa NGL yung AutoCAD file. Kaya hindi makita sa ground floor. So, check natin kung possible. Punta tayo sa overlay dito sa sa properties natin. Display model, check natin, so wala pa doon. So hanapin natin yung overlay. Ayun. underlay pala. Ayan. So underlay, meron tayong makitang uh, range ng base. So na nakalagay NGL natin, apply. Ayan, nakita na yung ating uh, line ng NGL natin para makita yung floor plan. Yung ground, ground natin. So, create tayo ng floor. So, dapat meron ditong uh, wall kasi 0.7 yun. Uh, elevated yung ating plano. So, depende sa sitwasyon yan. Kung um, pla ang land mo ay flat or pataas. Kung pataas, hindi, hindi mo na kailangan retaining wall. Kung flat, kailangan mo retaining wall dito sa may terrace tsaka dito. Anyway, check muna natin. Hindi mo pwedeng uh, mula, mula zero papunta sa floor line mo, sa ground finish floor line mo, 0.7. Makapal yung ano mo. Kakapal yung kaya tawag natin ano, flooring mo. Anyway, create tayo ng architecture, then floor. Ayan. Tapos sa uh, oh, save interval daw. Create tayo ng floor. So sabi dito ay commercial, concrete, generic muna natin na. Ayan, generic. Ayan. Tapos, create tayo ng uh, boundary line. Ayan. So, one. Tapos, dito, offset. Ayan, Makikita naman natin mamaya yan. One, two, three. Mali pa yung napindot ko doon. Three, four, five, six, seven, eight tapos close. So, tan tayo. Pero ito ay kailangan align. So, align natin to Ayan. Tapos done. So, ayan yung flooring natin. Pakita na sa 3D. Sa kabilang side. So, ayan yung terrace natin. So, magkakaroon tayo ng uh, dito, wall. Ayan. Kaprasong wall. So, ayan na po yung ating flooring. And, edit type na to. Edit type natin. So, duplicate sabi natin uh, 150 flooring, concrete floor. Ayan. Ayan. So, edit. Tapos, sa uh, structure, edit ulit. So, 150, okay na yon Okay. So, ayan. Meron tayong flooring. So, paghihiwalayin ko siya kasi iba yung finishing ko dito papunta sa labas. Pero pwede rin pagdugtungin kasi pwede naman separate yung ating uh, finishing later on. And yung iba naglalagay ng finishing dito sa wall automatic. So, paano ginagawa yon So, edit tayo. Edit. Pwede kayo mag-create mag, -mag ng ayan, app natin. So, pwede nyo gawin siya ang finishing. Ano bawat tiles. Ayan, kung gusto nyo lagyan. So, lagay nyo lang dito finish 1. Tapos, tile dito. Tapos, yung kapal niya. Kailan para sa akin hindi siya applicable? So, separate natin later. Che-check natin kung ano yung magandang method. Kung dapat bang isama sa flooring or dapat hindi isama. So, ang tabayan natin. Unahin muna natin yung buong structure. So, okay. Edit natin to para dito sa mismong flooring. So, click natin yung floor. Edit boundary. Ayan. Tapos, uh, uh, click wall tayo. Pick wall. Pero pag pick wall nyo po, so, ayan siya. Pick wall. So, click. Ayan, makita nyo may linya. Ayan. Ayan. So, nagpipick wall na lang ako. Pero ang kinukuha yung uh, interior boundary. Dito, okay, edit muna natin yung mismong uh, flooring. Tsaka natin pagdugtungin later. So, done. Dito ay papasok natin yung wall. Kaya katulad dito. So, dito, modify natin. A ako kasi, ano, ayaw ko nang kasama yung column sa flooring. Ganyan, no? So, tinatanggal ko. O, tanggal na to. Yung iba, naka agusan yung flooring sa floor sa ano nila, sa column. Eh, para sa akin, hindi, hindi magandang ano. Kaya, so, pinalikulang natin dito. Dito, ganun din. One, two. Kaya, Tapos dito. Tapos dito. Okay. So, tapusin ko lang tong part na to, Ayan. And, dito ganun din. Ito yata yung wall natin. Ayan. So, done yung part na yun. And, dito ganun din. Iniwasan ko lang po yung column. Kaya kung papansin yung column, iniwasan natin. Dito rin. dito ito pa ikuti natin kasi meron tong issue rin dito ayan kasi nakababa yung ano dito elevation ng flooring anyway uh, ano naman yon uh, medyo minor mamaya natin ayusin unahin muna natin main structure tapos line ulit dito rin Ayan. To dito, okay, done. Done. Part na yun. So, so far done na yung ano natin. Pero dito sa flooring dito, uh, andito tayo sa ano, ito. Kailangan isama natin. Ayan. Isasama ko na ito. Ayan. Tapos, i natin. Trim. Done. Dito, trim, trim din natin. One, two. Done. Ito, so, tatanggal na natin. So, dapat po pag wall ay close, naka-close polygon. So, check natin. Ayan, tinanggap naman, sabi, the floor overlap the highlighted wall. Yes natin, kung nasaan yun. So, sabi, nag-highlight na yung wall. Ito yung sabi niya na sabi, yung wall mo dito ay dire diretso sa baba. Tapos, yung flooring mo, ay yung flooring mo dito ay, ay ano, kumakatumago sa wall. Yun ang binibigay niya warning. Pero bago yon tagali ko muna yung grid dito. Ayan. Para hindi kita naman dun sa ating flooring. So, yun ang case dito sa flooring ngayon. Kung ano yung gusto mangyari na sabi, ano ba, i-edit natin or something na gano'n. So, edit boundary natin and lagyan natin dito. Actually, yung wall dito, no, patong na lang dito sa flooring siya, ano? Eh, para ang dating niya, no? uh, slab, ah, wall on slab na mangyari. Hindi siya magkakaroon ng tinatawag nating foundation, itong wall na to. So, yun ang possible doon. So, okay. Okay, gawin natin. Hayaan muna na. Hayaan muna natin. I-edit lang natin yung wall na dito. Narito. So, ang gagawin sa wall na to, instead na nasa NGL siya, ang base constraint niya ay ground floor. Apply. Ito ganun din. Ayan. Base constraint niya ay ground floor. Ayan. So, mangyayari dyan na. Uh, Tick and slab na lang yung mangyayari dito. Sa part na yan. Check natin sa 3D. So, ayan na po yung ating wall. Tsaka flooring. Pakita natin sa shade mode realistika 'yan 'yan. Kayaan. So may kailangan may concrete dito or wall pala, sorry. Ayan, ito naman yung ginawa natin dito. Ito yung inedit natin kanina, yung wall dito. Hanggang dito lang siya. So, okay, back tayo sa ating uh, ground floor para naman dito. So, ganun pa rin, create dito, right click, create similar kunin natin na, wag nyo pong i-edit yung boundary ha, create na kayo, create na lang yung panibago. Ayan. Done. Accept. So, i na lang po natin yan, na uh, height offset. Papakita so, natin sa 3D kasi pantay siya ngayon. So, height offset, negative natin ng 175. Done. Ayan na po yung ating, uh, kung 175, dapat ito, Anyway, depende po sa design pa rin. Anyway, haya muna natin. So, create ulit tayo panibago. Ground floor. Eh, hindi kita dito, pero kasi mababa po yung view range natin sa part na to. Ah, ito pa pala. Kala ko hindi kita. So, create ulit tayo create similar. Right click. Uh, create similar. So, maglalay na lang ako dito kasi meron tayong column na sasagasaan. Ayan. So, done sa part na yun. Tapos, uh, create similar uli. Para naman sa pinakang ibaba. Ito, rectangle na lang. Ayan. Accept mode, 3D. So, PB's offset natin uli. So, ito ay negative. Uh, so, 175 times 2. Mangyayari dyan. So, height offset. Negative one, uh, sorry. Negative 175. Ayan. Ayan siya. Ito, ganun din. Dapat pababa pa yan. So, kailangan natin mag-compute. Uh, mag Calculator. Ayan. So, sabi, 175 times 2. So, 350 isa. So, ito ay 350. Sa baba natin ng negative 350. Done. Ayan na po. Itong isa naman ay uh, minus ali, uh, plus 175. So, baba siya ng 525. Ito. So, negative 525. Okay. So, ayan na po yung ating uh, elevated na structure. Ayan siya. Ayan. So, depende kung gusto natin lagyan ng pillar, walang problema doon. Or, uh, ano na lang, stringer, pwede rin. Or, pwedeng, uh, anyway, depende naman doon bakit mo siya? Kasi yung slab natin, 175, ah, uh, 150. Ang um, hagdanan natin, 175. So, yan po yung naging case. Okay, so back tayo sa ating ground floor. Tsaka na lang natin ayusin kung gusto natin ayusin talaga. Punta naman tayo sa windows. So, ito yung windows natin. May tatlong panel. So, ang windows natin, gagamitan ko siya ng awning type. Yung nakaprojected. Ayan. So, fixed type. So, kuha tayo ng ibang item. Casement. Windows casement. Double hang. Ayan. So, wala dito yung kailangan natin. Ang kailangan po natin dyan ay yung projected. So, load tayo. Load family. Tapos, windows. Be sure po na naka-metric metric kayo. Metric Ayan. Metric. Windows. Tapos, kuha kayo ng... Uh, so, Ayan, double hang. Ah, hindi pa siya. Meron pa isa. So, awning. Iba-ibang shape. Ay, ayan po. Triple vertical. So, yung kailangan natin. Open. Ayan. Tapos, sa uh, click natin dun sa ating wall. Ayan. So, ito yung wall natin. So, merong dimension tayo. Uh, around uh, 85 yata to. So, nakalagay dito 900. So, edit type natin tong ating object. So, ayun. 900 ang width. So, 800. Or 850. Die. Okay. So, okay po yung dito. Hindi uh, nga lang dito sa taas. Kasi binago natin yung dimension. So, ayun siya yung magiging description niya iba oh. 900 by 18. So kailan siya edit type? I-rename natin. So duplicate na lang. Tapos sa uh, sabi natin 800. Tapos sa uh, 221 mataas po yung ano ko dito. Uh, Windows. Hindi po siya yung typical na Windows. So with natin ay 800 plus ang height ay 21. Ayan. Okay natin. Ayan. So, pakita mo na sa 3D. And, still height natin ay 0. Ah, hindi. Ano siya? Uh, ground 700. Ayan. Check natin. 3D. So, ayan po yung kasi ng windows. So, back... Ah, sorry. Ground floor level natin dito. Kaya yung sill height nito, 0 na po yan. Ayan. So, apply. Okay natin. Haya po yung windows natin. So, balik tayo tayong ground floor. Tapos, i-copy natin. Ito naman, meron siyang trimmer na tinatawag. Ganyan. So, pwede nyo tanggalin dito. Ito, nakita nyo sa graphics. Exterior trim. So, kung ayaw ninyo, pwede niyo pwede nyo tanggalin. Interior trim, apply. Pwede nyo tanggalin yan. So, i-copy natin. Ayan. So, copy. Ayan. Tapos ito ay i-mirror naman natin sa kabilang side. Dito. Ayan. So, 3D natin. So, ayan po yung wall ko. Ayan. Ay yung windows. So, madalaki po yung klase ng windows. And meron siyang uh, mullion. So, uh, hayaan lang natin. Tapos, para naman dito sa door, special po yung door natin dito. Silipin natin sa ground floor. So, ang door natin ay merong pixel kabil kabilaan. And merong so kabilaan may pics tapos naka swing door siya double. Sa kabilang side naman uh, single door pero merong pics na 1 2 3 o tatlong pics. So kokosamize po natin 'yan. Bago 'yon, dito muna tayo sa mga maliliit na item. So create ulit tayo ng wall. Ayan, edit type. So duplicate. Okay uh, 100 para naman sa interior. yeah Then edit type. Okay uh, 100 dito. Okay. Okay ulit. Ayan. So create na tayo ng wall. Na-edit natin ito. Ayan. So MA natin for match properties para dito. So done. Tapos create tayo ng wall. Oh sorry. So, wall. Tapos, hanap tayo ng uh, okay. Dito na nga lang tayo. Tapos, 150. 100. Ayan. Tapos, line. Check natin dito ano maging scenario. Kasi, meron tayong existing. So, ano yung magiging epekto doon? Ayan. So, click natin 1. Tapunta rito. So far, ayun, nagdugtong naman. Check mo sa 3 kung nasa na yun. Ayun, dito tayo sa, dito tayo sa interior na. Okay, back sa ground floor. So, create na tayo dito. Right click. Create similar. So, may county dito. Dapat open to. May opening kasi dito. Ito. Tingnan natin sa NGL. Ito yon. Ah, hindi pala kita dito. Wireframe. Ito yon. So, may counting partition dito. perang pag uh, nilagay natin to hanggang doon, ang mangyayari dito, yung opening mo dito hanggang ano yan, uh, maaanohan yung kisa niya. So, dapat open dito. I mean, parang door opening lang nakalagay dito. So, papakita natin paano gawin yung part na yun. Ground floor tayo. So, click. Papunta, oh, sorry. Dito pala sa kabila. So, dito, Eto Mas maganda i-open natin. Uh, I mean, pag uh, pinotol kasi natin dito, yung opening natin, pagdating sa kisame, open siya, dire-diretso. Ibig sabihin, termination ng wall to kisame, itong part ng open, pangitingnan. So, mas maganda lagyan natin yung opening. Meron po tayong tinatawag na door opening, architecture door. Tapos, uh, hanapin nyo dito yung door opening. So, load tayo, load family. Tapos under po ng door, okay, yung door, meron siyang opening dito. Hanap, ito. Ayan, open natin. Ayan, door opening. So, okay, lagay natin. Ayan po yung door opening. Ayan, Pakitaan sa 3D. Ito yon yun yung sinasabi ko. Kasi kung tatanggalin natin dito yung nasa taas niya, pangiting ng pagdating sa kisan, yung termination, maaaring yung mangyari yung kisami mo mula living room papunta sa CR dire-diretso. Or maglalagay ka ng drop wall para dito. Eh, gawin na lang natin door opening. So, ganun po yung paglagay ng door opening. Or, ando natin na. So, ginawa natin po ay create tayo ng door. I mean, from door, nag-load tayo ng family, then ginawa natin door opening. Pwede rin naman pong ganito. Uh, tanggalin natin yung door opening dito. Ha? Ayan, delete. Pwede rin ganito. Open nyo yung door. Right click. I, I mean yung wall. Edit profile. Ayan. So, pwede kayo mag-create ng line. So, bawa dito yung line. Tapos, 2.1, 2.1.0.0. Tapos, yung width niya. Sabi natin na uh, 8.50. Tapos, pababa. So, pwede, pwede rin po yung ganong case. Ayan. Tapos, iti-trim niya ngayon itong part na to, So, lagyan natin yung breaker. Ayan. Tapos, tsaka natin i-trim. Ah, hindi na trim ano. So, balik kayo. Ayan. Nakaraan na ng trim point ng break point. Ayan. One. Two. Apply. So, butas din yan. Ayan siya. Kaya nga lang, meron siyang parang excess dito na wala naman actually. Kaya lang, yan, ang mangyayari doon. So, depende na po kung ano yung gusto niya sa part na yan. Pero, pot, per pwede nga uh, ma-resize. Wala namang problema doon. Ayan, ma-resize naman siya. Ayan, ma-resize. So, ayun po, yung ating, ano natin. So, depende kung anong gusto niya sa dalawa na yun. Parehas, parehas pong pwedeng magamit. Ayan. Okay. Move ko lang ng konti. Tapos dito, move ng konti. So, ayan na po yung door, ah, uh, wall natin. Then, sa kabilang side, ah, uh, create similar tayo ulit. Para naman dito. So, 150, ah, uh, sorry, 100. And, kabila naman ay 150. Ito. So, mali yung aking nakuhang, ah, uh, orientation. So, reverse ko lang. Ayan. Tapos, gawin natin 150. Ayan. So, okay na doon. Right click ulit para create similar ulit. Para dito naman. Ayan. So, baliktad. Dito ako sa mataas Ayan. So, done. Tapos, eto, meron ding 150 dito. So, okay. So, mali yung nakuha ko. I mean, uh, yung orientation. So, escape ulit. Tapos, reverse. Ayan. Tapos, yung 150. 100, rather. So, done sa part na yun. So, kumpleto na dito. Dito pa sa kabilang side. Meron pa dito isa. Ayon, dito. So, create ulit. Right click. Create similar. Ayan. Na-reverse pala yung aking command kanina. Ayan. So, escape. Reverse na lang natin. Done. Ayan. So, check natin sa 3D. Ayan na po yung mga partition natin. Ayan. So, complete na sa partition. Ayan. Complete na. So, back tayo sa ating ground floor. Ano naman tayo? Windows. So, okay na tayo sa windows sa, dito sa front. So, gilid naman dito sa side, uh, normal na window. Ayan. So, pwede ito rin. So, kopyahin lang natin ito. Right click, create similar. Tapos dito naman tayo. Ayan. So, gagawin naman natin dito mataas. So, parang uh, Windows 2 na to. Ayan. So, align natin. View. Oh, sorry. Uh, modify or highlight may object tapos align nito. Ayan, tapos modify natin, click edit type. So 12 nakalagay, ayun 210. So duplicate natin 800 by 14. Ayan, okay natin. Then okay ulit. I mean, yung size 1.4. Okay natin. Done. Tapos yung window seal niya, yun ay 900. So, still height, 900. 3D ulit. Tapos, so, ayan na po yung ating uh, window. Check natin sa east elevation. And, wireframe. So, mataas siya ng konti dito. Pwede man ibaba. Ayan. Ayan, baba natin doon. So, ito na yung magiging ano natin. Check natin yung dimension mula dito. 719. Gawin natin yung 700. Okay. Uh, 700. Ayan. So, pwede, man, na, pwede kopyahin yan sa along sa ating mga windows. Ayan. Kopya dito. So, kopyahin na natin. So, click. Ayan. Tapos, kukahin na yung papunta dito sa dalawang bedroom. Tapos dito sa windows dito. So, ito yung kukupyahin natin. 1, 2, 3. Copy. Check natin kung possible. Papunta sa kabilang uh, wall. So, ayan. Sabi niya, can place inside or outside the house. Dapat dire-direct -dire -dire yung ano. Anyway, click natin. Right click. Create similar ulit. Tapos, lagay natin. One, Ayan. Tapos align natin. Yeah, mirror natin to or copy na rin natin. Mirror. Ting gawin mirror line. Dan. Tapos ito mirror para kayan. Dan. So check natin sa video le. Iyan na yung ating windows. Check natin sa may garahe. Ayun. So, mataas. Kasi po yung, ano niya, ano, yung window sill height niya, dapat zero dito. Apply. So, ayan na po yung initial. So, ngayon po, gagawa tayo ng door. Uh, bago yon dito muna tayo sa lalagyan natin ng door sa bedroom. So, architecture door. Tapos, sabihin natin, uh, plus door. So, ito yung flash door natin, around 915 o 6864. Ayan. So, lagay natin dito. Ayan. So, modify natin edit type. Sabi natin uh, duplicate. Tapos, uh, sabi natin 850. Or, pwede niyong lagyan door 1, door 2, or whichever kung ano yung gusto ninyong ipangalan. So, for the meantime, ano, lagyan natin na uh, 850 or door 2 door 2 para pag sa marking madali nang baguhin. So door 1, door 2, door 3 pala. Ayun, 3. Ah, door 1 natin ay main door, door 2 ay yung nasa terrace, door 3 yung service door. So door 4 pala 'to. Ayun, then okay. Tapos yung dimension, sabi natin 850, tapos 2.1 yung height, 2100. Okay natin. Ayan. So, pag nag-marking ka, automatic, naka-door door 1 ka or door 4. So, click, right-click. Oh, sorry. Click, right-click, create right similar ulit. Dito na tayo sa kabilang side. So, done. Then, dito naman sa kabilang side. Edit type ulit. Oh, sorry. ah uh, buhali muna natin to Then, pangalanan muna natin ang door 4. Ito kabila. Ganon din, door 4. Ayan. So, done. And edit type ulit. Oh, sorry. Bago kayo mag-edit type, tanggalin mo na yung ano dito. So, door arc. Ayan. Kasi maririnig yun eh. Balikan natin door 4. Edit type ulit tayo. Uh, duplicate. Kaya naman na natin door 5. Okay natin. Para naman sa toilet to. So, 850. Kaya natin yung mga 750. Right. Okay. Ayan. Okay na siya. So, dito naman tayo. Ayan. Oops, oh, sorry. Ayan. Yung door, pag hinahighlight natin, actually, itong may dimension dito, pwede nyo ilock ito. Ibig sabihin, pag minob niyo yung wall, ilalock nyo itong dimension. Kung gusto nyo lang yun. Kung ayaw naman, din okay lang. Katulad po nito, ito, 100. So, pwede nyo ilock yung 100 na yun. Ayan. Ibig sabihin yan, 100 yung mula ito, ilalak natin doon. Ibig sabihin, 100 mula doon sa wall. So, delete ka lang natin. Okay. Ibig sabihin, yung doorknob kasi nito, para hindi pangit, uh, minsan kasi pag uh, masyadong door ninyo, masyadong malapit sa wall, yung doorknob dito, lagi bumabangga doon sa wall. Anyway, ano lang naman yun, kung gusto nyo lang baguhin. So, So, meron tayong door 3, uh, door 4, tsaka door 5. So, create naman para naman tayo dito sa service door. So, door type, edit type ulit, duplicate, door 3. Ayan, then okay, then gawin natin uh, 900 or 850, tapos 210, done, ayan. So, natitira lang natin sa door ay door 1 tsaka door 2. Ayan. So, move natin. So, kung nahirapan kayo mag-move, align nyo na lang mas mabilis. So, done. Okay, create po tayo ng door. So, bago yon save muna natin yung project. Ayan. So, gawin natin uh, house one story or bungalow or one story residence. So, marami po kayong makikita dito along the way. Uh, katulad po ng uh, pag-edit ng door, door pag ng door, pag-create ng door, pag-create uh, ng in-place component or yung tinatawag nating ito, model in-place. Tapos yung isa pang mahalaga dito, mahalaga dito yung pag-create po ng roof framing kasi ka kasama dito yung ano, yung Tatapusin po itong project hanggang electrical, plumbing, plus yung structural. Yung structural po ay trusses ang gagamitin natin. So, yun yung mga haabangan ninyo sa part na yun. So, ayan. Continue lang natin. Ayan. So, dood lang kayo. Okay, punta naman tayo sa door. So, ang door natin ay double swing plus fixed door sa kabilang side. So, kung gusto mong i-breakdown, uh, itong door mo, i-breakdown, ito, isang door, isang unit yung double swing, plus yung fix, possible po yon So, wala naman problema doon. ang uh, pag nag-schedule ka lang, dalawa yung schedule mo, ay isang door, one, plus yung dito, yung nasa dalawang side. Side light. Sabi, na, sabi natin side light. Sabi natin windows 1 yung part na yon ganun na magiging case. Kung gusto mo mag-edit, wala rin problema. So, subukan mo natin na dalawa, uh, I mean, magkahi magkahiwalay. So, door, tapos single flush. So, wala dito yung sliding, Ah, uh, double. So, wala. So, load family tayo, then door. Tapos, uh, nasa residential yata yun. Double swing. Double pull, uh, double pull glass. Double panel single, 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 puro single, ano. Double sliding. So, possible po yung double glass. Ayan. Open. Uh, anong size? So, sabi natin 850 by 850. Uh, so, 800, 1617. So, ito Okay. Ayan. So, lagay natin dito. Ayan. Tapos, kuha tayo ng fix type o fix uh, window. Ito, fix window. Hanapin natin yung fix window. Ayan. So, to, uh, sabi natin 850 rin o so 900 by 2.1. Edit type natin. So, siya yung magiging Windows 1 natin. Duplicate. W1. Okay natin. Tapos, ang height niya ay 2.1. Tapos, ang width ay 850. Okay natin. So, dito tayo. Ayan. Ang maging issue dito, ito. Yung pagitan nilang dalawa. Either magkaroon ka ng maliit na column or maglagay ka ng isang CHB na hollow block dito or kalahati. So, yun ang maging case ang bala ko sana dito, frame, wooden do, uh, wooden frame, wooden frame papunta ng dulo. So pinakita lang muna natin ano yung magiging ano niya. So okay, 100. So mirror natin sa kabilang side. Ayan. So ganyan po ang ginagawa pag uh, talaga nagmamadali. Ayon, tapos baguhin natin po yung window sill niya, sill height 0. Ayan. Fill height, 0. Kaya so, ayan yung magiging sinari ng ating uh, door. So, kung gusto nyo may design, hanap kayo na may transform dito. So, possible yon So, gagay natin ay i-adapt ia natin yung design nito. Papunta rito. So, pwede nyo kopyahin na rin to. So, 1, 2, 3. So, okay. Edit tayo. Ang quality, sir. Edit. Edit family. So, meron tayong apat. So, ito na po yun. So, balik, balik tayo dito. Kunin natin yung uh, dimension niya. So, hanapin. Yung north side natin ay pong bumalik. South. Check natin ang south side. Ayun. So, kunin natin yung dimension dito. So, click natin itong part na to. So, 230. Tapos sa taas ay Kaya 1.7 So 1.7 tsaka 2.30 So punta tayo ng view Ito na yung door natin So edit natin So una nyo makikita dito is yung Unahin natin yung shaded mode Ito glass So ito naman yung frame So pwede yung edit ang frame so, edit Edit execution. So, ayun. Edit execution. Ayan. So, ito na yung nakita natin ngayon. So, 230 yata dito. So, lagay natin 230. 230. Masyadong mataasan, no? Check ulit. Southside. Dimension. 215. Ayun. 215 pala siya. Yan. So, back tayo dito. Ito yung 215. 215. Ayan. Parang malaki yan, no? Ito nga. Sir, ang laki. Uh, ano lang po yan kasi check muna natin. Tapos, sa uh, load into project. Can close. Do you want to change? Ayan na po, ha. Nag-edit tayo na hindi natin dinuduplicate yung windows natin. ah uh, Pixar RFA. Pero, sige. Hayaan muna natin. Ayan, chow. So, lagay natin sa dito ay Windows 1. Ayan. Para safe tayo. Ayan. So, check muna natin yung in-edit natin. So, sir, wala naman yung in-edit mo. Ayan. Ito dapat in-edit natin. ano, O, hindi naman nagbago, sir. Ayan, chow dapat sendib na anyway check natin so load iload natin dito sa ating ground floor so kunin natin load component place ko sorry edit uh, insert component or load load family yan insert load family kunin natin sa desktop my document w1 so naka-load na po siya so gagawin natin highlight lang to then palitan natin Ito na pala siya. Hindi lang nagbago, ano. Sir, di naman nagbago, eh. O, edit ulit natin. Ayan. So, balik natin yung edit extrusion. Nagkamali lang po. Tapos, 1, uh, 2, Apply. Ayan. Tapos, sa uh, load into project. Overwrite existing. Ayan. Kita yung nagbago na siya. Dito rin nagbago na. So, ayan na po. Nagbago na yon. So, lalagyan na lang natin ng uh, 1, 2, 3. So, click ulit. Edit family. Ayan. Uh, tatlong division tayo dito. So, create po tayo muna ng temporary line or model line. So, click natin. Oh, sorry. Edit extrusion muna tayo yan So, copy natin or create tayo ng panibagong line. One. Tapos, sa uh, since hati sila, two. So, gagawin natin ay hindi siya parametric. Medyo, ano na, uh, uh, pinakita lang natin kung paano mag-edit. Pero, meron tayong pa, sa uh, panibagong topic na ano siya. Oh, na nabagay. Eh, sorry. May topic tayo sa para dito tayo, para dito sa ano families ng door natin. So, align. Okay. So, ayaw magbigay ng dimension. Kailangan natin ito. Ba't tayo mag-activate ng dimension? Okay. So, kailangan natin ito ng sukat. Uh, ayun. 360. So, 300. Isa pa dito. Ayan. Tsaka dito. tayo mm -hmm. magbigay. So, 300. Ayan. Tapos, dito ay 300 din dito. Ayan. So, 323. So, offset natin ito ng kaunti. So, copy natin or offset natin ito ng depende kung anong dimension natin. So, sabi natin nga 25 or 30. So, or 50. Mas malaki ni Shadow. 30. Mm -hmm. 25. Mall lang naman siya. Ayan. Dito rin. Ayan. Tapos, kailan natin i-break ito. Although, hindi po yung dapat kasi may uh, ta sukat talaga. Pero, pinakita lang natin paano mag-edit. Kaya, yun muna maging topic natin. Tsaka lang natin na using later. Ayan. Nagtitrim po tayo. Ayan. Ayan. Done. Para sa part na yun, ayun siya. So, ayan na po yung naging sinari nung in-edit natin. Eh, may sukat siya ata ito. Parang 130 yata dito. So, check natin. So, ito yun. Pwede naman nating hilahin papunta ron. So, mas maganda ay lagyan natin uh, sukat. Ayan. Nawala kasi yung mga ano niya, ano, temporary. Nad Nadirita na kasi yung mga temporary ano niya, line. Kaya, yun naging problema ngayon. So, check natin. Uh, line, create, o so reference line. So, ayan na rin, oh. No? So anyway, sample lang muna paano mag-edit. Then tsaka lang natin i-create tayong panibago later on. Ayan. So pwede mong hilahin. Pwede mo rin balikan uli yung uh, edit execution. Ayan, no. Para isang hila lang siya. Pero ito may sukat. So eh. Tingnan natin sukat. So Nag-lock yung aking ano. Ayan. Pwede yung nga i-move lang itong part na ito. Ayan. Nag-move naman siya. Pag ganoon din sa kabilang side. Or mirror niya lang itong part na to. Ayan. Tapos mirror natin. Dito tayo sa taas. Ayan siya. Then delete na lang itong part na to. Pero pag tayo ng sari nating door, may mga sukat yon, May mga dapat tayo pagbabasihan. Kasi dapat naglal katulad ng mga trimmer niya o ng hamba, nakalak yan. nakalak in place. Para hindi nagbabago. Tsaka, pag nagbago, kunyari yung opening mo, automatic magbabago rin yung ibang item. So, yun yung dapat. Uh, I mean, atabayan nyo later on. Gagawin natin yun. Ito, pwede nyo rin i-move na lang to. Since, uh, may guide na tayo. So, done. Load into project. So, ito na po yung door na ginawa natin. Override existing. Ito na siya. One, two, three. Ayan. Okay. May error daw. Ayun, may error dito kasi ang na-touch natin ay yung glass. Ayan. So, ganun po yung sitwasyon. So, ando muna natin. Kalala natin puntahan yung part na yun, pag i-edit ng door. Mas maganda kasi kung uh, may knowledge tayo pag create ng family tsaka pag i-edit ng mga solid. O pag i-create ng solid. Meron naman topic tayo para sa family creation. So, for the meantime, ganyan muna. Pwede rin naman ganito yung gamitin, pero isang side lang. So, pwede rin po yon. Okay. Delete na natin. Uh, same, same din. Pilo load natin. So, architecture, door. Tapos load family. Single, single ano na yung gagamitin natin. So, ayan. Program data. RBT. Sorry. Autodesk. Then, RBT 2020 family template tapos sa uh, English so, ayan nawala na yung ano natin family library metric dorm tapos residential uh, na ay single uh, double ngayon single ayan ganyan so double actually pwede nating i-design to para sa single. Hanap tayo. Baka may available. So, kung wala, mag-edit tayo. Cancel. Ayan. Edit natin itong isa na ito. So, duplicate. Hindi natin pwedeng i-edit ng director ito. So, okay. Ano nalang tayo? File new. New. Family. Tapos, sa uh, door. Ayan. Ito ilalabas. Pwede mo rin i-open. New. Uh, family. Ayan. Open. Family. Tapos door. So, ganun yung uh, pag edit So, RBT. Lib uh, library. Metric. Door. Residential. Ito yung i-edit natin. Open. File. Ito kita na yung mga ano niya, magiging reference niya. File, save as. Ayan. Family. Tapos gawin natin single. So, nakalagay dito double, gawin natin single. So, single. Tapos, save natin para automatic makukuha natin mamaya. So, ito na yung door natin. I-edit natin ngayon. Edit extrusion. So, ito. Edit extrusion or edit family. So, ang tawag po dito, ano, kasi naka, family na siya, pero within the family pa, yan. Nested family po ang tawag. So, may mga nested family siya. Katol po dito, family din to. So, ayun. Naka-nested family siya. So, pwede naman ma-delete siya. Ayan. Kasi gagawin naman natin fix. So, check natin yung dimension. So, dapat ito nasa sentro. So, click na natin itong family na itong isa na to. Ayan. Edit extrusion. So, pwede siyang ma-edit. Editable siya. Ma -edit. Ayan. Tapos, delete natin tong eto. Hindi natin siya kailangan. Ayan, hindi natin kailangan. Hindi kailangan. So, dito. Okay. I-align natin. Or pwede ring, oh, sorry. Escape pala. Ito, pwede rin i-move. Ayan. Tapos nakalak siya. Nakalak tong edge na to. Ito ito, nakalak siya. So ito na lang i-move natin itong part na to. Ayan, nakalak po yung part na yon. Ayan. So pwede mong may move siya, i-sentro natin siya. Actually, dapat naka-sentro din tong ayan siya. Oh. Ayan. So, nakalak yung mga item. Uh, yun na mahirap pa mag edit ng family. Anyway, try lang natin. So, kailangan natin isa. So, ito yung nakalak. Eh, hindi makita yung mga reference. Show natin yung mga reference natin. So, nakalaki yung dimension dito. Check na natin kung ano yung mga nakatago. Parang nabura na nila yung nakatagong mga item. Check pa natin. Ayan, yan po yung naka-lock dito sa gilid. So, hindi niya siya ma-edit. nakalak yung family mismo. Edit sweep or edit work plane. Mm -hmm. Okay, stack up tayo dito sa part na to Edit sweep. So, ayun, no? mag-stack up siya dito sa part na yan. So, anyway, give up natin. Kikreate na lang tayo later ng para doon sa sarili na yun, So, for the meantime, yan lang muna. Eh, check natin sa edit type kung meron pa rin pwedeng baguhin. Ayan, edit type. So, height, edges, panel width. Ayan. So, hindi siya editable. I mean, yung... Meron kasi mga families na pwede mong gawing double, pwede mong gawing single. So, ang gawa doon sa families ay nakalarguhan. Ibig sabihin, hindi siya editable, maging single. Ayan, panel width. Eh, hindi may ituturo natin. Halimbawa, yung magiging parametric siya na pag nilagay niyo yung door, pwedeng may option niya may option siya na gusto mo double o single sa so, mga ganong case. Marami po kasi yung ano na tinatawag natin sa family. Okay natin muna. Check natin. Ground floor. Katulad po nitong ito, pwede uh, pwedeng maging symbolic siya. Yung dating niya, pagdating sa 2D, pagdating naman sa 3D, naka-3D siya. And pwede mo rin i-open. Dito wala siyang optional na pwede mo i-open. Ayun, swing offset meron pala. Door offset. Ayun. So, gagawin natin later ayan, sa family creation natin. Ayan. So, okay. Yung muna. Ground floor. Then, balik tayo sa ating uh, dito. So for the meantime, lalagay natin dito ay fixed glass. So balik tayo sa structure, window. So magkikreate po tayo ng new topic para sa ating family. So Windows 1, na-override ko yung Windows 1 ko. Ayun, na ah, meron pa pala naman ano. Ayun, Windows 1. Ayan. Ayan. Tapos, mirror natin. Ito yung ginawa natin kaninang unang-una mirror natin sa kabilang side. Ayan. Ayan. Ayan yung original na ginawa natin. Tapos, okay na dito. Imploring naman dito, madali lang. Check natin sa 3D. Ayan. So, for the meantime, yung muna ang gagawin natin para makapunta tayo doon sa uh, roofing. Ayan. Para susunod, mag-structure naman tayo, roofing naman, uh, still framing para alam niya din mag-edit. So, isa-isa yun natin yung topic. Tsaka natin pagdudugtong din late, later on. Ayan. Okay, Roofing naman tayo. So, meron tayong mga item. Kisa may, wala pa. Roofing muna tayo. So, ang roofing natin, under na level, check natin sa east side, ay ito. Routing level ay 3.5. So, kisa natin siguro mga 300. Ayan. Okay, create muna tayo ng roofing. Ground floor, roof beam level. Tapos sa uh, architecture, roof by footprint. Tapos sa uh, peak wall na lang tayo. Ayan, peak wall. Offset ng 1 meter. Ayan, tapos ayan, 1 2 Dito, dire derecho naman siya. So, dito tayo. Dito ganun din. Dito meron din. Ayan, dito rin. Ah, wala wall doon pala, no? Dito tayo sa katulang side. Yan. Dito, ganun din. One, two, three, four. So, three muna natin. One, two. Tapos, ah, uh, one, two. Dito. Ayan. Done. Dito, ganun din. One, two. And, one, two ulit. Tapos, dito, ganun din. One, two. And one, two. So, dito nawala yung ating wall. So, dito tayo mag-create. So, pick wall ulit tayo dito. Dito tayo mag-create. Ayan. Tapos, hilahin. Tapos, dito. Create tayo ng line. Ayan. Ito yung wall natin. Ay, ito yung roofing natin. Tapos, join natin. So, one, two. One, two ulit. Tsaka dito. Ayan, yung roofing natin. Dito close natin. Ayan. Tapos, sa... Uh, apply muna natin. So, nung inapply apply natin, put line elevation. North side, ay pang wala yung north talaga natin. Ang south. So, flat roof siya. Ayan. 3D natin. Kasi, flat roof, kasi hindi natin in-specify yung ano niya, yung slope. So, kailangan natin i-specify sa ngayon. Yung door natin dito ay mataas. So may hagdan dapat dito. Hindi natin anticipate. So hindi ko na anticipate yung flooring dito, yung step. Mamaya na lang. So yung roofing muna, uh, hindi natin na-specify yung slope kaya ganyan po ang naging case. So balik tayo sa roofing level. Ayan. edit footprint. Tapos sa uh, slope, define natin yung slope. Ayun. Ayan, meron lahat. Accept. And, pakita natin generic 400. Sabi natin 300 siya. Edit type. Grouping. Duplicate. Grouping. Ayan. Okay. Then, structure. Sabi natin mga 300 or 200, 300 na lang. Ayan. Okay muna natin. Okay ulit. So, create tayo ng, uh, ito, butas po yung roofing. So, kung mapapansin niyo butas siya, o, shaded. Kasi butas. So, ang gagawin nyo lang po, putahan nyo lang yung, ito, uh, view range, edit. Ito kasi yung 1, 2 mula sa roofing level. So, nasan ba yung 1, 2 na to? Okay muna natin ha. Punta natin sa elevation. So, mula po dito yon sa roofing level, 1.2 pataas. So, kunyari, uh, opposite natin ng 1.2 ito or create tayo ng line architecture temporary model uh, ayaw niya na so kailangan natin level ito po yung sinasabi doon so yung view nyo uh, ito nasa 1.2 uh, ito yon yan so dito na putol yung roping natin so okay balik natin Okay, then, punta tayo roof beam level. So, view range. Edit. So, sabi natin, uh, 3 meter or 4 meter. Apply. Okay. So, cut plane. Nasa cut plane daw. So, 4 meter na natin to. Okay, apply. Okay, ayan po. Dumiretso na yung roofing natin. Ayan siya. Tagalin natin muna yung CAD file. So, Punta tayo sa manage CAD link or manage link. CAD format. Oh, sorry. Uh, insert. Then, ayun. Manage link natin. Ah, wala ano. Kasi nasa root level tayo. Balikan natin yung NGL natin. Yan. Since dito natin inilagay. Uh, manage link. CAD format. Pa, nawala ano ulitin housing drawing so nasaan na siya Yung ginawa natin kanina. Import. Insert. Nakalimutan ko na kagad. Bilis naman. Manage link. So, wala kasi dito eh. Ayan. Supposed to be nandito siya. Sa manage link. Okay. Haya muna natin. Ayan. Hide muna na natin. Hide in view. Ayan. Para malinaw lang. So, yan po yung ginawa natin. And 3D. So, ayan yung roofing. Ayan. So, pangit dito sa part na to. Ayan. So, hindi maganda yung pagkakatabas dito. So, check-check po natin isa-isa. ah -isa. uh, punta tayo ng roofing level uli Ayan, dito. So, dito nagkaroon ng variation. Ayan siya. So, pangit yung ano dito check natin uli. Edit footprint. So, may mga may mga slope naman. Dito meron din. Meron din. So, pangit yung slope dito. Accept. Naputol kasi dito. Dapat Diretso. Tsaka dun. So, yun na, na naging case dito. So, solve natin. Ayan. So, dito lang medyo pangit yung pagkakatabas ng roofing. Ayan siya. And, anyway, hiyap muna natin. Ayan. Isa-isa so, lang natin kung ano yung mga naging ah... Uh, hindi maganda yung dating ng ano. So, ayun, meron lang tayong isa dito. Dito, wala naman. Ayan. So, ayan po, initial. Lagyan natin muna ng camera para maganda yung view natin. ah uh, ground floor. Paglalagay po ng camera ay nasa view. Then, puntahan nyo lang yung camera dito. Then, hanap tayo ng magandang view para sa ating presentation. Yan din yung re-render natin. Ayan. So, ayan yung camera ng camera natin. So, pangita dito yung grouping. Tapos, may mga ano po yan, handle, para ma-project yun na maganda and maayos. Ayan po, i -re render natin sa ng V-Ray. So, part po ng topic natin is pag -re render ng V-Ray. So, samahan nyo akong mag-install later. Sa bukas, i-install natin. And, kung gusto nyo mag-install ng V-Ray, uh, bawal po ang PM. AM na po. AM is the key. So, ayan. So, dyan po muna natatapusin. So, may nakahang tayo yung pag-edit -e ng door. Windows, uh, pwede rin mag-edit -e tayo. So, doors and windows mag-edit -e tayo plus itong roofing na natira natin. So, yan po muna sa ngayon. And magandang gabi po.